Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 3, 2024, Martes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapisaan ni San Francisco Javier, isang pare. At ngayon din po ay tayo ay nasa unang linggo ng panahon ng Adviento. Ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaías chapter 11, verses 1 to 10. Sa araw na iyon, sa lahi ni Hese ay lilitaw ang isang hari, tulad ng supling mula sa isang tuon. Mananahan sa kanya ang espiritu ng poon. Bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan, ng katarungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon, hindi siya hatol ayon sa nakikita o batay sa naririnig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha. Ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya ay parang tungkod na ipapalo sa malulupid. Ang hatol niya ay kamatayan na masasama. Katarungan at katapatan ng paiiralin niya sa kanyang pamamahala maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon. At ang mag-aalaga sa kanila'y batang paslit. Ang baka at ang oso'y magkasamang manginginain. Ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasususuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok. Sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkakilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Hesse ang magiging palatandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banan na lungsod upang parangalan siya at magiging maningning ang kanyang luklukan. Ang Salita ng Diyos Muli po isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Unang linggo ng panahon ng Adviento at ating pong ginugunita ang kapisahan ni San Francisco Javier, isang pari na namuhay sa kanyang kabanalan at pagsunod sa mga aral at turo ng ating Panginoon. At ngayon nga po ay nagpag, naglalakbay tayo na sa loob ng apat na linggo na tinatawag natin ling, apat na linggo na Adviento. At sa una at maganda po no na maituon natin ang ating mga sarili sa mismong pagdiriwang ng ating po ng kapanganakan ng ating Panginoon na ngayon ay narinig natin. Parang i imaginein lang muna natin na uh, sa pahayag na ito ni Propeta Isaías, doon tayo patungo na mayroong isisilang mula sa dahi o ang kan ni Hese. No? So, si Hese ang magiging ama ni David na si David naman ay uh, mula ito yung angka na pagmumulan ng lahi naman ni, ni Jose na magiging ama ni Jesus. So, kaya mula dito sa lahing ito, magmumula no, ang magiging ahari o tagapagligtas ng mundo. At dito nga sa propesya ni, ni Isaías ay ito yung parabang uh, idudulot no, ng sanggol na ito na sa kanyang pagkapanganak ito yung para bang napaka peaceful no ng kanyang dulot sa tao na maging yung mga parang imposible nating pagsamasamahin no lalo na ba kumamit ng mga hayop dito yung bang imposible mga pagsamasamahin pero pagiging uh, magiging okay sila sa isa't isa hindi sila magsasakmalan hindi nila gagalawin o kakainin ng isa't isa kundi magkakaroon ng matiwasay na pagsasama-sama ng lahat ng uri ng hayop lalong-lalo na no ang ang tao ay magiging uh, mapayapa din sa kanyang pamumuhay dahil sa batang ito na isisilang sa atin na siya naman nating gugunitain pagdating ng araw ng Kapaskuhan Muli, nawa, patuloy natin na pagnilayan at ituo ng ating mga sarili patungo doon sa bilen kung saan isisilang ang sanggol na magiging tagapagligtas natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.